Rider sa San Juan, Ilocos Sur nasawi matapos sumalpok sa karatula sa pakurbang kalsada. Nakaalerto si Ivy Hernando. Sa kuha ng CCTV camera, makikita ang maluwag na sitwasyon sa National Highway ng Barangay Banwar, San Juan, Ilocos Sur. Pero ilang saglit lang, isang rider na mabilis ang patakbo ang sumalpok sa poste. Kinilalang rider na si Jasper Paranada, 27 anyos at residente ng Kabugao. Dinala pa siya sa pagamutan pero hindi na umabot ng buhay. Nagtamo ng matinding sugat sa ulo ang biktima. Siguro na miscalculate niya yung curb na daan doon po sumalpok doon sa concrete post. Ayon sa pulisya, papasok sa trabaho ang rider nang mangyari ang insidente. Yung iba lasing, yung iba first time nilang dumaan dyan, miscalculation siguro. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang GMA Regional TV Balitang Amianan sa kaanak ng biktima para sa kanilang pahayag. Kasama si Norman Raca, Ivy Hernando, Balitang Amianan.